Bili po ako ng tinain ng baboy kay Mac. Lang ako ng tinain ng baboy. Yan ang mga kados ko. Pakuluan muna natin to. Yan ang tinain ng baboy. Luto na mga badi. Po mga badi. Lulutuin ko na mga badi ha. Ito mga badi. Luya. Sibuyas. Bawang. Sal. Siling haba. Natin to ilagay. Tinain mga badi. Natin ang suka. Suka. Toyo. Abitsin. Asin. Haluin. Pan. Pumabati ang niluto ko tinain. Kunting kulo na lang ito. Luto na. Takpan. Mabadi. Alright. Kunting tiis na mga badi. Ito na to. Kunting tiis na lang. Ito na itong tinay mga bade. Ito na itong tinaing. Halang-halang. Kalami.